Bisa kami patulog na. Ocean eh, oh. Ayun na na, oh. Wow! Wow! Ocean na? Ocean yun. Kala ko luwa ba mo? Sa'yo. Dagat na. May maalala mo, yung alun-alun. Oo, alun-alun. Tatalog-talog na isda, oh. Ayun lang. Bang ano? Makita? Oh, ganito. Siguro ano? Ha? Pacific Ocean ba yan? Pacific Ocean yun, di ba? Ano ba? Sige, hinto lang tayo one time. Another ocean here.
na nakakauwi nga ako, no? Sa mga picture, yeah, mga sa school. Doon na lang tayo mag-picture sa Sabang Beach. Ganyan. Oh, marami naman din sa private. Di ba yung isa? Sabang Beach. Sa Boulevard. O sa Boulevard sa Legazpi. Ay, parang ang lalim ng dagat na yan, ano? Ano kaya ang isla yung nakakali? Ano yan? Pasimil, ano? Panila, ba? Kabikit. Yung Alabat Island tayo. Alabat Island. Lopez River. Nasa Lopez na ba tayo? Ha? Lopez na ba tayo to? Hindi, ano pala? Atimona pa din. Gusto de Plaridel, saka gumaka. Mahaba yun. Manala ka pala sa dagat. Mahabang yun pa. Really? Kaya lang parang umulan dito, basa yung ano. Sweet? Dami umuwi, ano? Tignan mo, haba niya ng traffic, oh. Ito ba yung na-traffic niya? Nasa ano, balita? Want to eat that? Sweet? Why? Squid are good. It's tasty. It's yummy. Ganda. Ganda pala rito sa ano. Ito talaga rin. Sa kabila yun. Saan? Really? Also, yeah? Is it? Nemo eh? What color is Dory? What is the color of Nemo? It's only orange and white. Lalim ng What dagat. about Dory? Saka nang halo, no? Paano kung maligo niyo? Parang lunod sa dagat eh. Really? What's color? Pwede paliguan eh. Ako, hindi ka pwedeng maligo dyan. Lunod ka na kaagad dyan. Not, yes. Hindi ba naman natin yung epekip? Finding you? Oo, kapag finding Dory. Ha? Sa Disney? May Disney Plus ka? Oo. Oh, maganda Disney Plus dito. Ewan ko, kasi kay Laura kung ano eh. Ano lang, kaya kanina? Kay Laura yun eh. Nakikiconnect lang kami. Akinora pala yun. Ah. Mas okay ba yung Disney Plus kaysa sa Netflix? Mas maganda pa rin yung Netflix. Kukunti lang naman choices sa Disney Plus. Mga pang Disneyland din. Pero kasi sa Netflix, syempre yung mga fantasy, magaganda yung story sa ano, Disney. Marami sa ano.